Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras. Luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay, at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Hesukristo. Niluwalhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ako sa iyo rin, nang kaluwalhati ang aking tinamo sa iyo, bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y ibinigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nangagkilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay ibinigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay ibinigay ko sa kanila at kanilang tinanggap at nangagkilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanglibutan ang idinadalangin ko, kundi yaong mga sa akin na ibinigay mo, sapagkat sila'y iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumuluwalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y napaririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y mangagtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuotan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko idinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paanong ako'y iyong sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi sila rin naman na mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang kaluwalhatiang sa akin ibinigay mo ay ibinigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig, na gaya ko naman na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin, ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kaluwalhatian ko, na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ang sa akin at na ikaw ang nagsugo sa akin.
at ipinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay iniibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Hello? Hello? Ako'y nagmamahal sa iyo, sinasamba kita, o aking Ama. Tangi kong mahal, ngunit katotohanan Ay higit pa rin ang iyong pagmamahal. Noong ako'y naligaw, ikaw ang gumabay, binigyan mo ng kulay itong aking buhay. Kaya ngayon'y nagsusumamo itong aking puso. Sana'y mapatawad mo. Ikaw at ikaw lamang ang tangi kong mahal, ngunit katotohanan ay higit pa rin ang iyong pagmamahal. Noong ako'y naligaw, ikaw ang gumabay, binigyan mo ng kulay itong aking buhay. Kaya ngayon'y nagsusumamo itong aking puso. Sana'y mapatawad mo. Ang pag-ibig mo sa akin ay walang hanggan, pagkat ikaw lamang ang tunay. Noong ako'y naligaw, ikaw ang gumabay, binigyan mo ng kulay itong aking buhay. Kaya ngayon'y nagsusumamo itong aking puso. Sana'y mapatawad mo. Sana'y mapatawad mo. Patawarin mo, Ama. Sana'y mapatawad mo. Talakad tamo po at main tamo metong pasalamat.
O malugod da Diyos, aki kami pa, mulit nga ni pong abakaiti. Kami pong mikakapatad, minsan pa makanyan ke pong mitipon-tipon. Aldoya pong sabat karing balang ke kaming biye. At banal yang tipanan king ke kapong banal ay harapan nganing pinandita iti. Ginotulutan niyo pong panimunan niyo kami. Makanya sana pong ibuklat maliwalas ing kaya rin banwa kaya kaming anak yu nganing pinandit. Pakarandaman nyo sana puring balang kaya kaming kulait. Kinun Diyos, ikamo rin po yung sinabi kaya kami. Kato kami, may buklatanan kami. Manyawad diyang balang metong kaya kami. Salpantayanan mimo po ang pong paniwalan king panalangin ay lang pamag-alinlangan. Tanggapan na pong alang kulang ning balang metong kaya kami. Ginoo king lagyo na po ning kekeng kapaniwalan ang pong kasalpantayanan keka. Lawen nyo ke sana pong karapat dapat ngening pinandit. Lipat na ning paratiyo pong akakitampong ababatsawan ing makagawa keng matulid ang pong karampatan. Diyos ko manyawad ke pong patawad. Yun po bibilang kasalanan mi ding agawami. Nung naibilang yun na lang kaintangan mi, ngening ela pa po ganapampong sakdal ding balang kaya kaming kabiasnan. Ngening oras ay iti Diyos ko, adwan mergo iparandam mo ing kaya kang upaya ampon kalam, tanda ampong patutu, na kaya po kakawangan king balang saglit ampong pinandit karing pamanupad karing balang kaya kaming tungkulan. Igpambanal, pupuryanda ka po ampong parangalan, king lugod mo ay emi po atawaran, lugod ay alang kondisyon. Diyos ko pasibayo iningat yu kami karingaldo na po ng ganang ining kinabukas. Ginun Diyos paparaman yu ke papong biyampong sikanan, malaya ke papong gagalo ang ganang ining pinandit. Ala kami ngaluwangay ganti ke kaigpa karing dapat yu po ke kaming mangayap, nung emo po yung sambanda kay purya ng pong pamintuan uling iti po yung kaya kaming banalatungkulan kaya kaigpa hanggang tutulutan nyo kayang gagalong pong mabibiyaking nga itong iti. Ngayon yung pinandita iti Diyos ko, makanyan kaya pong magharal, adwan mirgo, ding paksang kaya kaming pag-aralan, makanyan lasanang mo niya panyulong, at ibalita la kaya kami ding maya pabalita, tingi kasaplala na puning balang metong kaya kami. Diyos ko, king pasimula pong kayala ng belwan ning balang metong kaya kami. Iningat yu kami ang pong tinayid, tiruing daran at kaya kaming dapat tuntunan. Ginuking kaya kami pong pangayit yung ay tiking tiro yung dalan. Dinan nyo kayang tetagan ang pong kapibabatan. Dinan nyo kaya pong ating matibe kasalpantayanan. Bako pong ating lubusang pag-iligan karing balang metong kaya kami nganing pinandit. Agawa mila sana king mitmong katapatan na ilang pamagkunwariding balang tinggap ming tungkulan. Ginoo mga sadsad kaya nang sana po. Ayari mila ring obrang parapat mo kaya kami. Ilawot yu yung kasangkanan uling nung at yu po kaya kami yung kasangkanan kaya malyaring sumulong. Karing kaya kayang balang banal at tungkulan kaya ka. Igpambanal pagkalubanan nyo kaya pong kabiasnan kagum na ning pamanalastas. Banting upayang yung balang metong kaya kami makanyanyang milaya king kamangmangan. Alingap mila rin kaya kang banal kautusan. Abante mila ring balang kaya kaming dapat kilob na ning aldoldo. Kinun Diyos, ngayon pong pinandita iti. Adwan mergo, itubod may mapamatulang Espiritu Santong pengako mo kaya kami. Banting upayang makanya na kaya pong tayran king hanggang katutuan. Panimuna na kami at patulaan na kami. Ibalita no puretang maya pabalitang paibat kaya kaaburi mong pasabi ka ring balang metong kaya kami. Banting upayang ike pumalyaring mangulila. Banting upayang ike malyaring mapirahit ginang Diyos. O ining gamit, ake kang peyo payan at penwanan ka ring dakal. Adwan mirgo ay ganap no sanang lubusan ding banal ng tungkulan dinan meng tetagan, dinan meng kapibabatan ng pongsi kanan. Agawa na la rin kayang banal at tungkulan para king isakdal na ning kasalpantayanan. Ginang Diyos, milangan po sa lesen ding balang titibok da rin kikeng puso uling kaya kagin wala naman pong makapampan, ikay manakit, ikay mikibalo karingal doming bukas karingal doming daratang.
Ipanabilin mila puring mga latiming biyampong mga lating sikanan king kekang mayupayang gamat. Uling ikapong yung susuglungan pong magkalub ka rin kekeng di. Dakalpong dakala salamat gino ilereti rin kekeng di panalangin kekang eningabak. Sana po tanggapan mula. Tingke kaming kasarlinan nila sana pong mabiyayahin gino ng pinanditay di. At tanggapan mi naman po itang liim yung kaiblasan. Itingan po ipapamilatan miking anak mong bugtong Yeso Kristong kaya kaming tagapagligtas. Kambet saop da puring mapamatulang Espiritu Santong telagamong maging kayabem yang pong kasaop king obrang telagamong kaya kami manibat ngayon manggaman po king wakas yanasap. Kristo,
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungan na ukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita, pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang isang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang humayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ay pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat ng bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na Espiritu sa mga tao ay isang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa paggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na pinakilala ng medyuminidad. Magandang umaga po. Tayo po ngayon ay nagpapasalamat po tayo sa ating Panginoon na nagbigay po ng buhay sa atin at kalakasan. At sa umaga pong ito, na meron po tayong isang pag-aaralan na isang tema na atin pong susuriin na ito ay naaayon po sa Biblia. Hindi po ako sa inyo magsasalita ng mga salitang wala sa Biblia. Lahat po ang sasagot ang Biblia. Ni isang letra nasa Biblia na aking gustong ipakilala po sa inyo sa umagang ito. Una-una po, sa ating pag-aaral, meron pong mga taong naniniwala, merong mga taong hindi naniniwala. Ang punto po dito na kinakailangan ang salitang katotohanan ay pagkaisa po ng kaisipan para hindi malabag ang kautusan ng Diyos na nasusulat sa Biblia. Ganito po ang ipinahayag na isang apostol, si Pablo, sa unang Korinto 4:6, para hindi po tayo magmalabis sa ating mga sinasabi. Tagalog me. Tagalog Ben. Ayan. Sabi po sa 4:6 ng unang Korinto, ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mga tuto kayo
sabi ni Apostol Pablo at ang kanyang mga kasama, na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat. Ang bilin po ni Apostol Pablo na huwag tayong magsihigit o magmalabis sa mga bagay na nangasusulat sa Biblia, upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba. Ang pag-usapan po sa Biblia, ito po ang ating pinakagiya o maaring sabihin nating panukat na ating sinusunod. Pag hindi po tayo sumusunod sa Biblia, ibig sabihin, nagpapalalo po tayo. Pag nasa Biblia, ang sinasabi, ibig sabihin, hindi tayo nagmamalabis. Sumusunod tayo sa nakasulat. Yun po ang bilin na sinasabi ng isang apostol. Ngayon po, ang ating tema ay ang karma. Kasunod po ton, yung hindi po natin makalimutan na reincarnation. Opo. Bakit laging sinasambitla po sa atin na magkakaroon ng mulit-muling pagkabuhay sa laman? Halimbawa po, namatay ang isang tao, hindi po siya nakatapos sa kanyang gawain sa mundong ito. Ang sabi ng paniniwala ng iba, babalik yon. Pagbalik niya, ang espiritong yon, wala ng katawan, mababalutan siya muli ng bagong katawan. O, bagong katawan na naman. Ang sinasabi pa naman katawan ding laman katulad ng dati. Pero hindi po natin nakikita. Paano po nangyari yon? O, na mulit-muling pagkabuhay sa laman. Samantalang lahat ng bagay na nilikha po ng Diyos, meron pong kanya-kanyang uri ng katawan. Di ba? Tingnan po natin sa unang Korinto 15. Ay, nawala. Ito, meron. Ate niya. Sa unang Korinto 15:38 ang gayang 39. Ganito po ang nakasulat. Datapwat, ang Diyos ay nagbibigay ng katawan. Ito napakalinaw po, no? Datapwat, ang Diyos ay nagbibigay ng katawan. Dito, ayon sa kanyang minagaling. At sa bawat binhi ay ang sariling katawan. 38. Ay 39. Hindi ang lahat ng laman ay magkasing isang laman, kundi may laman sa mga tao, at ibang laman naman sa mga hayop, at ibang laman sa mga ibon, at ibang laman sa mga isda. Diba? Iba't ibang laman ang ibinigay po ng Diyos na katawan. Ang uri ng katawan tao, iba ang laman sa mga isda. Ang isda, iba ang laman sa mga ibon. Iba-ibang klaseng laman. Ngayon, ang paniniwala ng iba, pag bumalik ang isang tao, magkakatawan siya ng uling laman na sinasabi ng mga siyensya, yung mga iba, pwede siyang gumamit sa katawan ng hayop o katawan ng mga ibon. Diba? Iisipin mo, common sense lang. Isa kang tao, magkakalaman ka ng katawang hayop. Tao ka dati, magkatawan kang laman hayop. Anong tawag sa'yo? Eh di hayop ka rin. Hindi ka na tao. Hindi ba? Napakalinaw sa Biblia. Ngayon, bakit walang katapusan ang mga salitang ito? Saan nanggaling ang salitang ito na RI? Na po. Sinasabi ko na lang ng RI. Pag sinasabi kong kumpleto yan, marami pong allergy dyan. Sa mga salitang RI. Apo. Maraming allergy dyan. Walang katapusan po yan. Nanggaling po yan sa mga salitang udyo. Galing po sa mga udyo yan. Hindi galing kay Kristo yan. Ang pag-aaral na yan. Tingnan po ninyo. Sa unang Timoteo 1:4, ganitong nakasulat. Lahing walang katapusan. Oh, walang katapusan yan eh. Ni huwag makinig sa mga katha at sa mga kasaysayan ng mga lahi na walang katapusan, na pinanggagalingan ng pagtatalo at hindi ng pagkakatiwalang mula sa Diyos na nasa pananampalataya. Ay gayon din ang ipinamamanhik ko ngayon, sabi ng mga apostol.
Diba? Oh. Kailan matatapos yan? Kung ang pinag-uusapan, walang katapusan, walang hanggan. Kaya sinasabi ng iba, wala nang kaparusahan, lahat ligtas. Sino pong magaling? Ang nagsasabing wala nang lahat ligtas, lahat walang kaparusahan, sinong magaling? Ang nagsasabi o ang Biblia? Paniwalaan ko ang Biblia sa sinasabi ng ibang tao. Dahil sinasabi ni Apostol Pablo, huwag kayong makinig sa mga katha. Alam po ninyo kung ano yung katha, katangisip. Mga kwentong kutsero po yan sa daan na walang kabuluhan. Sinabi sa iyo, sabi mo sa pangalawa, pangatlo, pangapat, panglimang lahi. Ganun pa rin ang kanilang alam. Di ba? Tradisyon ng mga sinasabi. Yun po ang kailang sinusunod eh. Hindi po ang nakasulat sa Biblia. Ha? Kaya, tayo po ay dapat matuto sa pag-aaral na ito. Ano pong ibig sabihin? Ganito ang aking narinig. Ay, si Elias pala. Hindi pala si Elias pala, siya mismo si Juan Bautista. Diba? O. Magtataka, hindi ka na magtataka, paano nangyari si Elias ay siya si Juan Bautista? Ha? Paano po nangyari yun? Diba? O. Sabi ng mga iba, ay yung ating kapatid na babae, buntis. Yung iluluwal niya, ipanganganak niya, yun ang mismong tatay niya. Eh yung tatay niya pala, na-reincarnate, nabuntis ang kanyang anak, doon sa pumasok. Pagluwal niya, tatay niya, anak pa niya. Tama ba yung katwirang yon? Mali po yun. Diyos po ang nagtakda. Hindi pa nga inaanyo ang kanyang itsura, hindi ang kanyang katawan, alam na ng Diyos. Wala pa. Ang Diyos, kakilala po na niya. Tingnan niyo po ito. Hindi pa inanyuan sa tiyan. Oh, pakinggan niyo. Sa Jeremias 1:5, ganitong nakasulat. Jeremias 1:5. Bago kita inanyuan sa tiyan, ay nakilala kita. At bago ka lumabas sa bahay bata, ay pinapaging banal kita. Inihalal kitang propeta sa mga bansa. Oh, hindi ba? Napakalinaw po. Si propeta Jeremias, hindi pa sa inanyuan sa tiyan ng kanyang ina. Nakilala siya ng Diyos. Ginawa na niyang propeta. Pagluwal niya, si propeta Jeremias, isa na siyang propeta. Sinong namili? Hindi ba ang Diyos? Oh. Sabi ng isip ng tao, paano nangyari yon? Hindi pa nga inanyuan. Isa na siyang propeta. Pangalawang patunay. Tingnan natin kay Juan Bautista. Sa Lucas 1:15 ay 1:15. 1:15. Sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo mula pa sa tiyan ng kanyang ina. Oh, napuspos na ng banal na Espiritu si Juan Bautista mula sa tiyan ng kanyang ina. Hindi pa siya niluwal, kapatid. Hindi ba Diyos ang may gawa doon? Ayun, tumututo lang tao. Meron pang pangatlo. Ganitong nakasulat. Galatia 1:15. Kaya Apostol Pablo naman. Napakalinaw sa Biblia eh. Di ba? Kaya wag po tayong paligaw. Oh. Ngunit nang magalingin ng Diyos, na siyang sa akin ay nagbukod, buhat pa sa tiyan ng aking ina, at ako'y tawagin sa pamamagitan ng kanyang biyaya. Oh. Si Pablo, buhat sa tiyan ng kanyang ina, tinawag na siya ng Diyos. Upang siya'y maging apostol. Nakatakda na po yun, kapatid.
Pagluwal natin sa mundo, nakatakda na po yun. Pati yung araw, pati yung bilang ng ating taon, nakatakda na po yun. Diyos po ang may gawa doon. Diba? Diyos ang may gawa doon. O ngayon, nasa tiyan ka. O, paano ka lumaki? Diyos din ang nagbigay ng buto. Diyos din ang nagbigay ng laman. Diyos din ang nagbigay ng litid. Hindi tao ang nagbigay. Pakinggan ninyo. Nasa Ob, 10:11, ganitong nakasulat. Ako'y binihisan mo ng balat at laman. At sinugpong mo ako ng mga buto at mga litid. Lalagyan niya para maging buong tao. Sino nagbigay? Hindi ba ang Diyos? Napakalinaw po sa Biblia, no? Kaya, wala pong pahiwatig kahit konti sa Biblia, sa salita ng Diyos, ang salitang aray. Wala pong pahiwatig eh. Mabuting sabihin natin, ang ating Panginoong Jesucristo dumaan sa incarnate, pero walang re. Dumaan sa incarnate, walang re. Pag merong re, mali. Incarnate lang. Anong ibig sabihin ng incarnate? Nagkatawan tao, nagkatawan laman. Yung pagkakatawan laman niya, nangyari ba na paulit-ulit na bumalik sa pagkakatawan laman si Jesucristo? Hindi po. Minsan lang niya inihandog ang kanyang katawan. Pagkatapos, wala na. Minsan lang po. Wala nang paulit-ulit. Hebreos 10:10. Ito ang nakasulat. Sa kaloobang iyon, tayo'y pinapaging banal sa pamamagitan ng paghahandog ng katawan ni Kristo na minsan magpakailanman. Inahandog niya ang kanyang katawan, minsan lang magpakailanman. Sabi ng Hebreo. Inulit pa niya pangalawa, hindi na po. Hindi na po. Hindi ko po alam kung saan nanggaling po yung salitang ginagawa ng Diyos, minsan 2 hanggang 3 beses. Na pinapahiwatig nila sa salitang aray. Mali po yun. Tingnan po natin ang ibinigay nilang referensya. Pag-aralan po natin. Ito po tayo sa Job 33, 29, 30. Ito po ang kanilang ibinigay. Pag-aralan po natin. Ilan po ang talatang yun, ha? Maglalabas tayo ng ibang talata. Ganito ang sinasabi. Narito, ang lahat ng mga bagay na ito ay gawa ng Diyos. Makalawa, oo, makaitlo sa tao. 30. Upang ibalik ang kanyang kaluluwa mula sa hukay. Upang siya'y maliwanagan ng liwanag ng buhay. Sino pong kinakausap niya? Si Job. Patay pa si Job o buhay? Buhay. Di patay. May laman na si Job, tao na si Job. Ang sabi niya, upang ibalik ang kanyang kaluluwa mula sa ukay. Ibig sabihin, ang Diyos po dahil pag-ibig, sumasagip sa mga tao, lalo na yung mga taong pasaway, patigas ang ulo, na ayaw makinig sa kanya. Sumasaway. Bakit niya sinasaway? Kasi nga sinasagip niya ang isang tao habang siya'y nabubuhay. Hindi po ayon. Pakinggan po ninyo, wag yung sa Job. Sa Job 33, 24. Ganitong nakasulat. Kung maggagayoy, ibinibiyayaan niya siya at magsasabi, iligtas mo siya sa pagbaba sa hukay. Ako'y nakasumpong ng katubusan. Sabi ni Job. Kung nahuhulog ka sa ukay, anong ginagawa ng Diyos? Inililigtas ka niya. Sinasagip ka niya. Diba? Kaya sinasagip po tayo ng Diyos eh. Sa 28, itong sinasabi. Kanyang tinubos ang aking kaluluwa sa pagyao sa hukay, at ang aking buhay ay makakakita ng liwanag. Pag inililigtas ka ng Diyos, ang iyong buhay ay makakakita ng liwanag, kapatid. Hindi pa tayo nakakita ng liwanag? Pagmula nang makilala natin ang Diyos, makilala natin ang kanyang salita, di pa yung dati natin ginagawa na wala sa ating sarili?
Pinago tayo ng Diyos. Kaya tayo lumalakad ngayon. Kung paano siya lumalakad. Bakit ginagawa ng Diyos ilang beses na paulit-ulit? Dahil ang kanyang anak matigas ang ulo. Pili niyang binibigyan ng pagkakataon, chance, para magbago ang isang tao. Pero ayaw pa rin niyang makinig sa ginagawa niyang kasamaan. Pilit niyang pinipigilan. Sa 65:12 ng Isaias, ganitong nakasulat. Pakinggan po ninyo. 65 Isaias. Sa 5:12 ng Isaiah. Aking iuukol kayo sa tabak, at kayong lahat ay magsisiyuko sa patayan. Sapagkat nang ako'y tumawag, di ba tumawag ang Diyos? Kayo'y hindi nagsisagot. Nang ako'y magsalita, kayo'y hindi nangakinig. Kundi inyong ginawa ang masama sa harap ng aking mga mata, at inyong pinili ang di ko kinalulugan. Ha? Ganun po ang tao Mas pinili niya ang hindi kinaluluguran ng Diyos, ang gusto ng Diyos, kundi pinili niya, pinagpatuloy niya ang kanyang ginagawang masama sa kanyang sarili. Pero ang Diyos nagbibigay ng chance para baguhin ang tao. Hindi para umalik pagkatapos balutan ng bagong katawan. Hindi. Nasabi. Ngayon, ang mga tao, tumututol. Ha? May karapatan pa tumutol, may karapatan pa tayo. Diyos ang kausap natin. Doon. Naman natin pwedeng questionan ng ganang Panginoon ng Diyos Ha? Bakit tayo tumututol? Ano bang karapatan ng isang tao sa ginagawa ng ating Panginoon? 20 ng Roma, ganitong nakasulat, ang nagsasalita si Apostol Pablo. Yan po niya. Ngunit o tao, ang kinakausap niya mga tao. Ngunit o tao, sino kang tumututol sa Diyos? Sasabihin baga ng bagay na ginawa doon sa gumawa sa Kanya? Bakit mo ako ginawang ganito? Di ba napakalino sa Biblia? Tatanungin mo, ang Diyos, bakit mo ko ginawang ganito? Ngayon, may ibang katanungan sa Biblia. Punta tayo sa mga bulag. Sabi ng mga tao, bakit yung batang yun? Pinanganak bulag. Wala namang kamalay-malay. Ha? Parang ang tao, gano'n Para bang sinisisi ang Diyos sa paglabas ng isang bata na bulag o bingi. Ha? Hindi makapagsalita. Gano'n ang sinasabi niya. Ha? Tingnan natin ang San Juan 9:1 hanggang 3. Tingnan po natin ang kasulatan. Anong sinasabi? Kung totoo bang may kasalanan ang bata, may kasalanan ang kanyang mga magulang, kung ano pong sagot ng Biblia, yun pong totoo. Yun ang tama. At sa pagdaraan niya, ay nakita niya ang isang lalaking bulag mula sa kanyang kapanganakan. 2. At itinanong sa kanya ng kanyang mga alagad na nagsasabi, Panginoon, Rabbi, sino ang nagkasala? Ang taong ito o ang kanyang mga magulang upang siya'y ipanganak na bulag? 3. Sumagot si Jesus, hindi dahil sa ang taong ito'y nagkasala. Hindi po nagkasala. Ni ang kanyang mga magulang man, kundi upang mahayag sa kanyang ang mga gawa ng Diyos. Hayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos. Sinong may gawa? May kasalanan pang magulang? Wala. May kasalanan pang anak? Lumuwas ang ganyan? Wala. Sinong may gawa? Ang Diyos. Diba? Sabi niya, upang mahayag sa kanya ang mga gawa ng Diyos Alam mo yung kapanahonan ni Moises, anong sabi niya?
4:11 ng Exodo, ganito ang nakasulat. Ito po ang sagot ng Biblia. Exodo 4:11. At sinabi sa kanya ng Panginoon, sinong gumawa ng bibig ng tao? O sinong gumawa ng pipi o bingi? O may paningin o bulag sa tao? Hindi ba akong Panginoon? Sabi niya, akong Panginoon ang gumawa. Lahat ng mga yan. E tutol ba ang tao sa kanyang mga ginawa? Bakit tumututol ang tao? Mas mataas ba ang kaisipan ng tao kaysa kaisipan ng Diyos? Alam ba ng tao, alam ba ng mga tao ang kaisipan ng Diyos kung ano ang plano ng Diyos? Hindi po. Diyos ang nakakaalam sa lahat ng bagay. Haka, iniisip natin sa puso, sa isip, alam po ng Diyos yan. Ha? Tingnan po ninyo. 55 ng 8 hanggang 9 ng Isayas. Ganito ang nakasulat. Chapter 55, verse 8 to 9. Ito po nakasulat. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ninyo mga pag-iisip. O ang inyong mga lakad ay aking mga lakad. Sabi ng Panginoon. 9. Sapagkat kung paanong ang langit ay lalong mataas kaysa lupa, gayon ang aking mga lakad ay lalong mataas kaysa inyong mga lakad. At ang aking mga pag-iisip kaysa inyong mga pag-iisip. Ha? Alam ba ng mga tao ang pag-iisip ng Diyos? Hindi po niya alam. Mataas ang kanyang pag-iisip. Hindi saklaw ng mga tao, kundi ang Diyos mismo. Sa kanyang pag-iisip, saklaw niyang lahat ang pag-iisip ng tao. Pati haka ng kanyang puso. Kaya ito po, ang ipinaglalaban ni Apostol Pablo eh. Kaya sa paligid niya, maraming marunong. Nahiwalay sa katotohanan. Kaya ang sabi ni Apostol Pablo, igibain ko. Sabi ni Apostol Pablo. 2 Corinto 4. Ito nakasulat. Sapagkat ang mga sandata ng aming pakikilaban ay hindi ukol sa laman, kundi sa harapan ng Diyos, ay may kapangyarihang gumiba ng mga kuta. 4. Ay na siyang gumigiba ng mga malinghaka at ng bawat bagay na matayog na nagmamataas laban sa karunungan ng Diyos at bumibihag ng lahat sa pag-iisip sa pagtalima kay Kristo. Ha? Kaya yan po ay pinagtatanggol ni Apostol Pablo. Meron kasing malinghaka na nakasulat na sinasabi yung mga iba. Ngayon, ang mga mananampalataya, sunod-sunurin kung ano ang kanilang narinig. Ngayon, sabi ng mga iba, yun naman kasi sinasabi ng Espiritu eh. Yun naman sinasabi ng Espiritu eh. Bakit ganon? Ang iba sinasabi, wala. Ang iba sinasabi, meron. Saan tayo? Sabi ng isa, wala. Sabi ng isa, meron. Saan tayo? Wala akong papanigan sa kanila. Saan ako pupunta? Sa Biblia. Nakita kong totoo sa Biblia. Di pa natin alam na nakasulat sa Biblia. Unang 1:4-1. Ganito ang nakasulat. Pinagsusuri tayo. Kaya ako pinagsusuri. Inaalam ko sa Biblia. Alam ko walang mali ang Biblia. Unang 1. Mga minamahal, huwag kayong magsipaniwala sa bawat espiritu. Pag sinabing bawat, marami sila. Kundi inyong subukin ang mga espiritu kung sila'y sa Diyos, sapagkat maraming nagsilitaw sa mga bulaang propeta sa sanglibutan. Dito po tayo. Nagsusuri. Hindi lahat. Hindi ko sinasabi, silang lahat ay mali. Hindi po. Meron talagang espiritong galing sa Diyos na nagpapahayag ng totoo. Meron dumarating na espiritu na hindi galing sa Diyos na nagpapatunay, pero hindi naman totoo. Kaya sabi ng Biblia, kayong merong tenga, makinig kayo.
Unawain ninyo ang sinasabi. Sabi ng Biblia. Kaya, ang kailangan po dito, ang unawa. Paano po nangyari ngayon? Meron pang oras? Kailan na po? Gusto ko man pong ituloy, no? Dahil maraming ano yan na ibang salungat sa paniniwala ng iba, pero ang Biblia nililinaw po yun. Na po. Ngayon, stop muna natin po ang ating paksa dahil meron pang pwedeng hanap sa kanyang tungkulin. Na aralin po natin na ito po ang huling aking masasabi na huwag po ninyong kalimutan na bago po ako magtapos. Sa Korinto 2.5, ganito po nakasulat. Unang Korinto 2.5. Upang ang inyong pananampalataya ay huwag masalik sa karunungan ng mga tao, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Huwag po nating ayaan na ang ating pananampalataya ay masalik sa karunungan po ng mga tao. Kailangan masalik po ito sa karunungan ng Diyos. Ang ating pananampalataya. Magandang umaga po. Maraming salamat sa inyo.
Panaliyong ipunan, ikongan natiyo, bilang pa migalang ing kapanwalan niyo, eskwela ning biyeng ing Diyos neyatiyo, ing maya pawarans, alam na yabot kong ing pinanditayti magpakilala ng ting balang sarili, yan makang ugnelang king pamakiramdam, makisan metong lang sanaya nak ning Diyos, yan miti timulang, yan na lang mama ko, karing sa relayo, detanggin tungaral nga naba bandiyo, tandanan yung maigit karing sa relayo, ing Diyos pinawano reng balang katao, ing balang pinandit eyo ka kalingwan, nanoing tungkol yung ampang pakikwanan, manari kingobrang tinggap yung tungkulan, iba't king simula hanggang kawakasan, ing mayap awaras mumunang keluat ning panahon mikapa naon niya at iyak balik bayan mumuna ing kalam na ning Diyos pengari ganay lang, ing mayap awaras kekongan babiye ko, ing gintong panaral piabeya bayan yung kingke kong sarili, ing balang minuto, yan ting bayayakit bayo na kong tawong, ay iti melalang
Kristo ka yabe na kasalpan tayanan kekone at yuna balang penandit yan makikilala gayak ng Kristo kekona at yuna oras ay iti aldo ka ipunan sa diyang ka yabeyo ning kapwa tadiyo bilang lagyo ning Ginoo oras dirinan balang katipunan ikongan sanayan. Ulinging tutunang aning Evangelyo pasila mekongan kakalingwan yo pasila mengana nanong bo renawa ay iti sinabi at iyo king libro lonyeng kapatadiyo ening sa lokoyan yan alewaning bie ingkayang pintalan nining makasabi kaya'y te mirasyan ikang sabla itingon yang dasan eyo pang intulot o anak ning Ginong kailangan mayari ding obrang tinggapyo ketang ba nebane itipya garanyo yabe kongan ang gaking wakasyong kasalpan tayanan itim mo ulagang beri ning tawo sabla mayanyang ketang naburi itim mo bayat yo in Jose pabiro kaganakan yuitang nung nanong tenam yu yaing po pulan yung uling sing kalinis itising kabino piagaran yung pilit luntoing poros bayo lang pamag kunwari ning paman niya pati yung yun pakaban kung ka pulungan bakit yun pakilang lametong kodamdam itibye yung may git ingke kong damayan pangyan makilala metong ko panamdam epotang ilwalde
pibale-bale nang karin ko muyat yo at yan may babatang yaning pa manyapot piagaran mayapyang tetang tunggal ditak yanati tipunyang kekoing simulaning kasalpantayanan kelwat ning panahon nung tika magarang kawani yang pilit itang bagayaran iti aldo ing bayo misoglong yan at alang masakit mabayat ting biyayong no yang na intindyan nening sa releyong at malwat ng panahon gangin at yung lawen yung megamit kalupa yung tawong ting testamentura elam mabubura gangyato nengyato waiti mabiela saneng bu ring sabihan ke kokoy darala oyan Evangelyo ingyato abe mabiela oy kayo geninan espretis taayong ating mi susulat bakas ning kewayo nung datang ingoras kapanahunan yung ating makilalang ke testamento bilang miya beyabe lubning kapatiran iko'y may babatang simulang ang wakas yan mapaya limbawa kewayet depatan miko pa tutuyaing kekong ka panualan wala mesayang meyalang kwentawang kelwat ning panahon pundasyan yo at yo yang pundasyon na yan kang yato yang yato nantireng misulat kalupa yung taong migpaka sakit lang liname lang tuknang o ika yung eni bilang ka luguran ning kapan nualan yo isulong yut gawan ayanti mong bola mayayakit ko ngan balasang bakasyo
Lalto kong ang letra, mapaya limbawa, gulat yung mayakit ya, itiyang patuto, ikong pretista, ing pakikwanan yo, mayari kong obram, may gitya yatad ko, wake ko'y katutuan. May gitya ing biye, pagkabiye na naman. Gagawa naning Diyos, minuna kekongan. Yan ating simula, gangeni at iuyan. Detang magkapilit, king katong kulanda. Iba't king simula, yan makikilala. Singko pansiksak, aning santong Biblia, karelang kandungan, yan may pagkalubiyang. Palanian yung mayap, balang sarili yo, yabeyang bayan yung pilit yang gawan yo, lawen yung binutil ni ngabias sipan yung, kang atin yang ilo itila lakoyo. Iko man ikayo ing pakikwanan yo, kelwat ning panawon may gitking agawayo, nangeni makalto pagamu amo kong, pagkapilitan yung lalto ko ngang bayo, kasalpan tayanan at meking kanyaman, potanging manwala itia lang sangkan, itia bilog neng anting bo laitinan, sarili ning tao mayaning ibwat yan, itang labis iti Diyos yan babyena, king tawong darapat antimoy beko na, detang pa nabilin lobose gewana, nanong binyening Diyos pangako king asawang, menamdang man yan king pilan banwayo, akong may salita ketang ka patadiyo, nung malya resana lubos ang itipay pagalya at mapopoyatong, kapamilatana ning pilit adwana, pinyena ning Diyos Santiago'y ngegan nagana, at alang
melaram babaeng burina, dapating kondisyon. Lahat ng kapurihan sa'yo naglalaan. Purihin ka, Panginoon. Malatihan mo sa habang panahon ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. At ngayong araw na ito, ating convention. At una po, ipinapahabot natin ang ating pakikiramay sa ating kapatid na ating sekretary, na kung saan po ang kanyang asawa ay sumakabilang buhay po. Kaya in behalf of Pampanga Provincial Committee 5, sumakabilang buhay po ang kayang asawa. Kaya po ang sabi po ng Banal Batlaya kanina, sabi niya, gusto niya isara nating maaga ang ating pagpupulong para makidamay tayo sa ating kapatid. Pero actually po talagang ang ating patitipon ngayon, talagang maaga natin sanang isasara kasi po mga opisyalis meron pong pag-uusapan tungkol sa mga atin. Kung saan po kahapon ang nangyari uli sa aming